Eto ha, mga lugar kung saan nagde-date ang magkasitahan. Sige. Ay, oh, gusto mong bumalik, sir? Gusto mong bumalik? Gusto ka? Babalik si sir eh. Okay, 1, 2, 3, and go. Plaza. Plaza. School. School. Science lab. Science lab. Teacher, alam niyo po ba ito? Sa science laboratory, nagde-date sila? Okay. Science laboratory. Ay, sir, may naaalala ka? Sinong sina-science lab mo? Ha? 93. Okay, go. Library. Library! Library, ano ba? Ano pang lugar? Saan nagde-date? Oh, babalik ako. Oo, daghan, hurot na tanan. Asa pa pwede mag-date? Parking lot. Pang 50 yung mga sagot, ano? Parking lot. Ano pa? Beach. Sa dagat, sa beach. Ano pa? Simbahan. Sa Pagkatapos sila mag-date sa science lab, pagkabukas sa simbahan sila. Saan pa? Canteen. Oh, ano pa? Sa park. Nasabi na. Okay. Park? Nasabi na? Plaza.